Oy, umaba ka dun sa buhit. Hindi. Asan yan o? Asan na Vero? Dun sa may dog. Sab, tingnan mo, ang galing ko, Sab. Halo ko na. Oy! Where are you? Nasaan ka ngayon? Rainforest. Ayan o, rainforest. Rainforest. Morning. Wow, may train. You want to ride a train? Ito, pagpasok mo, sasalubong ka agad sa iyo yung train, no? Hindi na pala gumagana yan, Han? Wala na sa release, ayun yung release, oh. Wala masyadong people ngayon, ah. Wala kang i-explore ngayon? Malungkot ang bata. Sarado yung playground. Sorry, we're closed. Kaya pagod ka na. Halaga. Ayan ako. Napagod si boss. Ano, kaya pa boss? Oop! Ala ka dyan, ayan, andyan ako. Taya. Habol. Limot ko na. Ilan ba yun? 5? 5 yung Han? Limot ko na nga. Isa, dalawa. Do. Ilan ba yung Sab? Isa pa. Dalawa pa. Dalawa pa. Yan. Tapos lalagyan mo ng hati. Diyan sa may pangatlo. Yan. Yan. Laro tayo. Okay. Galing ah. Galing ah. Lumabas. Hindi ka lalabas. Pagdating mo dito, Sab. Pagdating mo dito, hindi ka lalabas dyan sa gawin. Mabalikan dito. Up! Out! Huwag mo apakan muna. Nandito yung pato mo, diba? Huwag mo apakan yan.
Hindi ka tumikit sa line. Bawal didikit sa line. Bawal tumikit sa line. Out na siya. Up. Ito, yung kamay pwede mo. Up. Okay lang naman yan. Magpupunta lang tayo. Para hindi ka ma-out. Pa. 1, 2, 3, go. Bawal talaga pag naglaro ka, bawal ka ma-out. Okay lang madumihan. Basta huwag lang ma-out. Up. Yes, sa mas malapit. Jump. Up. Kuha. Bawal yung sumapa. Jump na. Jump dito. Jump. Huwag ka dito dito. Lalapit ka mo. Ganon. Go. Up. Bawal ka wapak dyan. Yeah, very good. Nakuha din. A few moments later. Sap, tingnan mo, ang galing ko, Sap. Halo ko na si Mama. Oy! Dalawa! Nakaganito ka, oh. Ako na. Okay, tayo yan, nanununtok. Up. Out. Ano? Hindi ah. Sakit sa paa? Ha? Sakit sa paa. Sakit sa paa. Wop. Tingnan natin, baka nasa guwit eh. Hindi ah. O, sige, Tapos- bahay mo na yan. Gagawin dito, di ba ganyan? Oo. Out na sa boy. Paano dapat? O, out ka Paano na. dapat? Sige nga, ikaw nga. Ganyan daw oh. Buti may naligaw na bata dito. Oh. Ganon. Mauna yung apak, doon. Oo. Ah. Ganon. Oo. Oh, ako na. Wow. Ba't ikaw mapak dito? Yung nga. Oh. Sali ka? Ah, sige. Tira. Ikaw muna. Sige. Talunin tayo. May import. Ano namapak ko sa akin? Ano namapak ko sa akin? Ano namapak ko sa akin? Woo! Bumabak tumbling. Okay, game. Teka lang, anong pangalan mo? Carlo. Carlo. Sige, Carlo. Ikaw na. Ganyan. Galing sa bo. Ang galing ni Carlo. Ha, bili muna tayo ng may inom, ano? Nakakauhaw na. Ay, ang cute ng bata, oh. Kaso umiiyak, oh. Oo, okay, iyak ka. Oo, oo. Natigil yung iyak niya nung nakita yung camera, ano? Ay, ang ganda, may bangka-bangka dun sa loob. Hindi natin makuha ng maayos. So yun, bili muna tayo ng maiinom at nauhaw na rin ako, tsaka yung mga kasama ko dun. Summit na lang, summit. Okay. Carlo! Oh, merienda ka muna. Honey! Sabrina! Kain! Nag-enjoy ka ba, Han? Nag-enjoy ka? Ano? Tumakit ulo mo? Ikaw, nag-enjoy ka ba? Tara, Yaya Dab, uwi na tayo. Tsaka, ikaw, Baby Dab. Baby Dab. Spaghetti. Wala ng wings yun. Bale, isang C-type lang. Sa one is chicken spaghetti. Any additional po? Tapos burger with fries. Cheeseburger. Oo. Drinks ma'am. Iced tea. Thank you. Thank you. Chicken. Kainan na tayo. Dali. Sa bakit nipatay mo yung tuktok? Kasi copyright.
Ang pangit. Ang Katakot, pangit. di ba? Hindi Katakot naman. ka. Ha? Hindi. Kakatakot ka. Sabihin mo, Mamulot na yung laki ko.